Nadadadam. Hindi nga rin ng rugyan kaapsat. Detoy. Isagodayin nga rin ti surat. Di pagayam tayong Simeon. Idi. Kalman lai. Idi. Kalman laeng manong nemi. Tarumwarak kuman dito'y balay. Di pakunyan nak ni nanang. Simeon. Papanam. Napasardengak siyempre. Di tayo kitibay-bay nang. Pag sinarak ka manin ni at nagana natanong yun. Ni Dalen. Ni Magdalena, ni Dalen. Wanan. Eh di mo tayo panggip na timapan nagtrabaho si Jai Syudad. Iso nga rin nga sinarak kami ta. Agpakata kang rin nanang. Eh iso sa po ay. Mauman dito, ikitibay-bay. Kit padasan naman tigasat na si Jai Syudad. Ba't nagtulagan ni Dayang ang kasar kay Kuman? Kumanang nagastos ko mo dito pagkasar ko. Kanito yung panagsakit ni tatang. Lagit pasensya ka na barok no. Natakamtam mo man urnong mo nga manging kasar kay ni Dalen. Gabuti panagsakit ni tatang mo. Naging ganay ta kita agmementera si tatang mo saan nga makatrabaho. Ay katsikan ti mangikalkalap kadagit ti pagkalap na. Si kamatan sumubulat ng kalap at asabat na makabaili tatang niyo. Kaya dapat doa kakabsat mo nga agbasbasa ti high school. Sige na, kita kururayan ni Dalen. Ay, Jesus. Anadeta, imbulsam, inta pantalon mo. Awan na. Eh, Jesus, kasla, pabusog. Ano na tala makikita na. Dati sa kadati kuladang helmet. Alam nga nang. Jesus. Agus usar kati alat na kanada. Kondom. Nanangan na tila makit-kita na. Nakainom na kami maning kahit. Sapon nakainom ako ma. Sa bagay na sidap ti managkitak barok na nakainom. Kaya na pwede nga rod may santang bit-bit-bitam. Hinahanang ayakit. Siyempre, mangitugot ak ati tuwalya. Nga pag-apyaw. Pag-ap ka na pagpunasin dito na. Hindi na kayo malangin. Laya po yung barok kaya. No panawan na kanida lenta papan sa syudad, baka matnosang kang agkatuloyan. Eh, okay madlatata, lalakit kinataom sa adamatan mapaspasamak ka na kayo. Nana, gusto na. Gatakan na ito mga rod, no, tibay sapay ng bilog, no, gawid ka. Marabinto oray na. Ay, manong name, hindi tamat timadikin ni nanang nukas tanga, nakainumin. Narasawan kas latukak nga madanuman nga kakakin na kakak. Tila makit-kita na. Kasi na para kakita natin yung bulsa ka kondom ito po. Ay apo ya. Amulat na ni nanang manunay minuhan at mapasamak. Di pa nagsinarak mi kini Dalen. Ay Dalen. Ni Dalen. Di ta ikit ti baybay. Di ti ayan ti nakasangat nga bangka nga nabayagin nga saan nga na isalong. Doon kami ti Perdinan kat. Bangka ni Tata Daris na yan. Awan sa amat tigun na panahon na nga mang tarimaanin. Agrukrukop-lata na. Namin ado kami mat sadya nga limugan kat sadya kami nga ay pubuhay. Adan nga gururi na Dalen manunemi nga nakalugan ni iti bangka nila kay Daris. Si magpatak mat orila na ganit iti bangka man. Mabayak kang kuha na manunemi kat inarakop ko nga dagus kat amuklatan na sa dinot ayan dagiti bibig na kat inamalak. Napaot manunemi ti panangnut-nut ko. Binales na manong. Naging nga si mago kat imarakop kanyak naging narakop ka mga duwa. Inaristuak manunemi inukrad ti balon ko nga tuwalya tapno adda pag-ap-ap mi. Mayokrad kon kat inpaid da ko ni Suna. Lo nakaisa kon manong naming ay muna ti barukong inikat ko ti botenes manong nami ti blouse ni. Manong nami babaen itiranyag tinarnuuyan nga bituen makitak. Masirayak manong nami takabimpintas nga sukog ti barukong nilyan.
Kaslak manen may nga maladagang agdedede iti ina naman ng nemi. Kasto naman ti panangkaramkam kumanong karagiti duwaman sangas na. Kat siyempre, mangiko ti panagarog og panagasog kan Simeon. Sabi ko tareto nga ramidag ka. Dalen kat is pakaigawidam tapusan ko madayo. Igawid ka dalen. Igawid ka. Awanan ti makaigawid pa'y kanyak Simeon. Agsubliak to. Ikarik kang Simeon ha. Gusto ko launay pandangan mo. Sa nagpintas dati panagplastar ta. Bimabaka. Kadadani, tamdagam, kanagimasin, ti pandangan. Ang bali, tabi nagwak namin adunay ta. Simeon. Ang gusto lagi di malipatan di kasto yung hararamidem. Isundot pambarak nga agsubli. Agsubli akto Simeon, naging Yan adakmet manong nemi nga karamkaman nasipsipan no kasta nga mangig kudagita nga reaksyon panagasog ken panangipakita panangiparikna ni dalen nga maganasan na unay teraramide nagaroon na isarek ko ti dilak manong nemi sa ko pagkutsyon iti unay si Mio Urel na isangit manong nemi gamuta makasangsangit lang iti di na mailadawan nga imnas na marikrik na Urel na mamindua manong nemi nga ganas o na mamindua nga maitayok isuna iti kaadda dagiti bibig ko iti baba iti nagbaitan dagiti legs mapnay kak unay kay Simeon dahil ito tilaglag epektab nagsubliak to Simeon ini panunod ko manong nemi kayat ko nga igawi di suna iso nga naramid ko ti amin tapno at tapambar ng mga baga nga dinakayatan ti pumana pinandaga ko manong nemi kat inbuang ko na inbiyat ko ti panak manong nemi kat nanarsuot ba rin na Urel na sagad na sagad manong Simeon dalen saan ka nga palubusan igawid ka sikugan ka hanggang nagasalamat kondom nalipata ka yung kabin baka Simeon, Aliston, paspasan nga rin Simeon. Opo, Simeon na may pinapimpinas gayam na on helmet mo. Simeon, paano? Diyan ka mo manong naming ang talaga nga nalipatak. Sagsaganak mali tayo manong naming alisto nga ikabil, iusong ti kondom kung saan kong inaramin. Nalipatak manong. Kaya naming imnas manin manong naming ti panagdanes sa panagdana. Te awang pulos ti makasangga awang pulos manong nemi diin manong nemi ta ure lang namin talo isuna kahit namin salak lang nga dito'y manong nemi ng bukbuk ko namin pinsan ti makalawas nga unir-ornong ko makalawas ko nak talinawas kami manong nemi ng agpapas si diragsak kinidalayan dito igit ti baybay iti uneg ti bangka nakasang at abangka ni Tata Daris ti marmarpugan nga bangka manong ni datan sabi kit din ti saan na pambaran nga mangtarimaan gabuta dun sa akin iti kaduamin no kang umay dito nasaan lang anak na kami kinidalen di na magbalinan nga hotel iti bangka manong ni naminsan pa nga rikos tay sumaten ti rin mabaw takastat araramidan isunti ng tugaw nga nang yukuyuk manong nemi nga dadamanin manong nemi ti panagiriyak na panagarangan ken panagasog taamo nang iplastar nga ilugar manong nemi no anutoy ti kayat nang pasukit-sukit paerte-erteng patugkutugkon
dimsaag isuna ket imarakop kaniyak manong nakastawa iti al-al na kadal-al ko. Day 20 maudi. Hana? Day 20 maudi ko na nga panagsarak tayo iti ikit di baybay. Tayo itong bigat. Masapan na bigat. First trip. Sut pagdugan na kamapansin di syudad. Ada ka din nagurura nga trabaho sa dyan? Ada. Ang trabaho. Katulong. Talaga ka di ka saan ka nang may gawid pa? Saanin si Mion? Bali. Adamat cellphone. No saan ka map na kita cellphone? Mabalimat nga agsurat ka. Kasama pa nagpakasyon mo? Every month? Depende. Nagsublikan to ka ta? Tsakla mo. Dikat kahit nasa wen, no madayukan, agsinatan. No makauray ka, apikit nga saan. Ngayon no saan ka makauray, saan ka nga ikawid. Dalhin talaga ka din nga saan nga data tinay kari? Siguro. Ngayon na kasi kakinsyak tumitlaeng. Uri mamin sa kapulukit siya makagsubli-subli sa Diyosudad. Di ka tumalipatan talent. Kail-iliw ka to. O dalhin. O Simeon. Ori siya. Kail-iliw ka to Simeon. Napasamak pa'y na minsan manong nemi kalpasan na nagsina kami. Nagawid din sa Jabalay na akit nagawid akmaten dito balay. Nasang patak pala ni nanang manong nemi. Isugam tinapan gimatang. Di na ko nauray. Sa bagay, ori di magasak, nakarekap na ko ba? Nandanin maibos manin manong nemi di ba sa kabuti? Nang, andakan. Ala, kumusta barak? Napabin, anong might? Naminaduan. Kaya kita. Nadya, iti pamakada ni dalin keng ka. Wanan. Saan ko nga naikawit? Kita mo babalin mo, barok nga bali. Lalakit kinatao, madudita. At dapat ni Susan. Sino nga Susan? Wano saan ka ni Sonia? Talay pagbagayo. Damat pa nagkras ni Sonia kang kakit. Your ore na siguro ang sina kayo kinidalhin. Tapos no, adamatan kong dawin na. Kaya ko pekit diyan ni Sonia agbaling nga manugang nos pagarikan lang baro. Sa din nga tanang, nagtumar ka din ni tatang? Wan, ay mas turog na. Kaya ba't na maturog? Kaya alay si kanti mapan umuna nga maturog baro. Kat masapakan sakit nga mapanagpak mapanagparubot na bigat. Saan na naspan ko parubata. Masapakit din ang peso agkalap. Inaktumangit badasin nga ipakadata sikay ko nita minanga. Barbaring no matsambak di kita luluran nita. Nagtudo idikalman kita, nalibag ta karayan, naglibag pa dita minanga. Alangarot barak, barbaring ano sa angag malas deta. Ano nga tanong, agdigos ka? Agdigos ka sakbang maturog ka? Agugas ka? Nanang madalan. Barbaring no, hanggang malas no bigat. Alayin ka agdigos. Tapos hindi kasi kita maikat dito, agat basisaw nga angot mo, loko. Nanang mo, talaga ka agat basisaw ka. Tinumpal ko ni nanang manong nemi naman pa dyan nakagdigdigos no kas nangagkapo kinibaybay nga agsinarak kami kaniya dalen. Ngayon padasag man manong agpeso agbasisa. Namindua nga kinan ko digat sa sanak pa nga ala gagdigosan
Ari, dadangan ka ti danumta, kape kan daw. Alamang ordanang. Napras ko man ang tiriknak, edi makadigo sa ako insarrekan, ti tinampla ni nanang nga kape, iti silid ko. Kape ak, barbara makaturog ka, kadagos ko na. No, pe ko na digad dumanok kape, da kanukit sandan na makaturog. Baliktad kanya. Adada nga makaturog ka nung kape ak. Inset ko manong name iti alarm clock, ti cellphone ko, iti alas 4. Kapag kasunto nga sumalugak, ti alas 4:30, makapakatakton ti alas 5. Saan latamat kung may kaniti panunot ken riknak, may panggap kinidalen, manong nemi, uray, di madamakon ngagpakpakan. Natambag di oras, ti kinatal na ti danom, manong nemi, arig na liplipas na nga nagati. Makamadamdamalayang agatamton, sumrekton ti ayos, manibod iti taaw, sumrekton iti karayan. Pinalawlawak, binalakbakan, ti sigaw, ngayon pa, sigay ngayon pakat ko, anong name kalpasan na rinugyakon nga sinangat. Ama, agsusarunong mo ito, anong name, di kiti makimpot nga sapsap, lalakasin, huy, luluran, hala, tsamba, nag-asa takarete ka parbango na. Ama, mayat man dyan ko na ninanang ng dinigo. Nagdigosak. Naikat dati agat basisaw nga hangot ko. Nung kung matatsanak ko nagdigo, may nagsigay. Baka adadapay lang agat basisaw ti hangot ko. Natsambaak manong name nga talaga. Napatangak ti ayan na kita'y lalakasin sapsap kan luluran manong nagngina na gito nga takar nga ikan. Yung may nagsinamat ni nanang manong naming at kastuhan ni tiragsak na tinulungan na nga nagkarga ka na gito nakalapak iti saludan. Kat kabuta na pigsapal ni nanang manong naming pinitbit na binaklay ti may sa saludan nga napanan nagpakilo. Duwa nga saludan manong name nakatsambaak ahaw. Namuna kit nangin na ti presyo di kita lalakasin nga na sapsap, luluran, times 2. Oh. Ninanang manong name tinagsigang grapo na ti panagkaldo ni tatang iti di ko ti luluran. Ay natsamba maya barok na kabababa nga rimurang nga ikan manipun sa di surong. Ay napandita sa bangan. Kuntang, mayat man. At kinatuwang man nagsigay. Masangat ko amin eh. Itay ay, at daw may dumanong kanya. Ay, ganda, dito na. Mangga po pa itay nga gata. Bubing sa ti ayos eh. Ay, sus na pala nga na timingam. Ay, naimas. Kumusta tarik na yun ay. Barbari nga pong bigsaak. Tap na matulungan kamit lang agkalap, anak. Anak arad. Di ka mo pa nagkalapita. Nakatsamba kayo ti parbangon. Nakmad lang ta. Yung tuno madam daw. Kamakamag to ti pangal daw sa jay isla ti Pugo. Pinagbaling ko nga busy ti bagik manon name it at numiliwliwag ko ti kaawan ni Talen. Kalbasan ti duwangal daw na oray kon nga timawag. Nadakon dito eh. Napindas panagyan ko. Nasingpet dati pagyanak. Oras na saan kamarigatan. Medyo. Tasisyak nga eh. Kayak. May ruwamak to. Again, enjoy dito. Tagabuta. Ado di kitay lalaki. Ar-arakan da kan na lalaki. Gagangin da tayo. Di babae siyempre. Napintasak. Damo da ka makita. Siyempre, arakan da. Makabulan na ni dudublian na manong name ito tumawag. Manong, imbaga na tardaman na naragsak na. Talaga ka di nga sang kantong nagawid dito eh. Baka no, dito yung kamay kamang. At nag-aarim kanya. May sa kadakwada ni sino? Ni Celeste. Celestino? Celeste, tinagan na.
Gugwapo ng sika. Sa purman iso na construction. Ada ka dirandam nga magisukat kanya? Amom, ti panagid na dayo, alis to nga makalipat. Masusuro nga agayat ita sa bali. Talagamat nga rantak ti mumanaw dita. Gabuta. Hindi dayak lata. Tsaka lumungaw. Kan kagrunan ti amin, Simeon. Sorry ha. Awan ngamin terapaap ko nga. Tibaki asawa akit kalugarakmet lang. Kanya. So nga rugyan ako nalipatin. Talipatin ka matin. Awan ti kasta nga tulag ta, dalen. Ano ka matitulag ta? Ang mukha rugmet ay kasto nga dagosak nga mainlab iti may nga tao nga malipatan ka. Ano pala ko sa serbi nga tinawagan na. Katawagan ka atap yung pakamukin ka. Kaya no di mo doon kaya't katawagan ka. Kaya di ka dumating tawagan niya. Di saan? O nasakit na bakarang ko. Si kapagid ng lumabait na panakil. Ito na. O rin na alam mo ti kayakit mo kanya. Magpindasan nahanap na si Kukan. Baka nalalaing to ni Celeste ngayon si kangamangan. Awang nga rin tres pagsalita, tabay. Tisuron ko manong name. Ingat-gatahak, di 4 kantos ko na. Pag-isumot manong name. Pang ko sinangat, timpakat ko nga, sigat. Adot kimpat manong. Pinugpuga ko na. Pinulutan ko. May nakinat kadwa manong name ni Londring, uno ni Londring nga karuba mi. Tama pala nga arag ti sagwa pa. Simeon, at ang problema mo na. What? Apay no, uminom ako, na problema. Kaya di ka ba't uminom? Dado problema. Oh, sika ano, gumatang nayon na. Gusto na etan. Ano problema maya? May bagap ka ni Dalin. Apay, saan ang nagsusurat? Ang atong tawa. Oy, excuse me. Napindas na tara luma. Nakabulsa ngamin kanya kita, isong isuot ko ha. Mas ipit ngamin nagtugawak doon saan kong isuot. Sila nagkapan na na. Nagkapan sa California. Kadi, regalo na kanya. Manood bayad na $250 bikid niya. Hana? $250. Abe mo, isot na katag. Hana inik-ikat. Basta ya. Latumawag ka nga rin. Hindi magudwamin ti 4 kantos manong nemi nabalyan nanti saritaan. Amom, no dinakan kaya ti may isang babae, sa amoy pilit na bagim, nakababain. Apay mamay sa lakad ti babae dito lobong. Nakatulita. Dapat dito ni Sonia. Apay nalagip mo ni Sonia. Amom pare, no sakti kayat na, edi pa lang at tinutupak. Ngayon saan mo na sakti kayat na, si kamit ti kayat na. Apay ka, di mo kayat kami. Siyempre, dapat lang gini, dalin ti pusok eh. Ngayon baka malipatak to ni dalin, babae met lagi ni Sonia. Usto isong entong bigat, trabi no bigat, ingkanto pa siya rin ni Susan. O nakasusan, ay Sonia ko nakuma. San matang nga timaw tawag pa manong name ni Dalen ket siyak pambarakon nga tawagan. Siya kidi nga lalaki timang tawag ken kuana. Gaslag kamat. No way. No awanag diti balay, adak iti baybay, no awanag ti babay, adak diti balay, aging kang palagip manin manong name ni Rodring di panang saronggar ko ni Sonia. Pinasir ko iti may isang sarda manong name ni tatang na tinangilukat tirina. Oh, Yati na ragas nga angin nga nang ipadpad king ganito ay baro ka. Simeon. Kas may isang nga baro tata. Umayag ko mapumasyar. Ni Sonia. O tata. Di ba tata relasyon niya ginitalan? Manipod din na panan si Jesudan nga nagtrabaho tata. At di ba't timaw tawagan. At dan inom nga bulan tinapalabas. Basta.
Hindi mo kakita kayo nagkatuluyan na pasaray magkita kayo dito. Igid di bay-bay no kayo tayo. Unag tayo na isang at nga bangka ni Kadaris. Tatamit makikita yung man kaya midi. Kaya ako gagangay ang mapanak ko ba? Nagpalpalingan dito igid di bay. Bakit makita kayo man? Gusto nito parang gwayong yung bangka. Hawak lang. Marpuog. Tatamit mabibuyan akong kaya midi. Get one. Buy-buyain kayo man ka na, pag bakas pa, kalpasan na kita, gawin ak tumatan kita, nakacharge ak tumatan, tiraik tumatan, bakit ko, ala, nakacharge ak gaya man, di, pangguwatan, nakainom kayo sa amatan, bitin nga ron baraw, ala kita, iyalaan kayo at nayon na, laman, kita ba di kanyak, bitinan. Napangkoy niyal alaan ni Tata Daniel manong name iti may sabilong. Nilakmat natin dilata nga pulutan. Manong name naka-short ka naka-sleeveless ni Sonia. Napimpinas ti pamagi ni Dalen kim isuna. Ni Dalen manong name kat sexy. Irin to taniya Sonia kat medyo chubby manong. Ngem tirupa na manong name napimpintas. Nabukbukel tirupa ni Sonia. Nabibiyag dagiti matana. Kasla mawaw dagiti nalabasit nga buang nga bibig niya. Nakapasyal ka man. Amo man ti may isang baro. Ang tarigagay ti may isang balasang Sonia. Kasla dyan ka mo. Abayawang kay kuman ka ni Dalen. Awan, nagsida kami. Inamin na mismo. Nga dan nang isukatan na kanyak si Jesudan. Kaslawan sakit na, tinakim na nga, nagsina kami. Kitsi ka, nasakit nakim mo. Gagangi deta. Ngayon ko nakmet, saan ba lamay may sa tibabay dito lubong? Sikaman ngamin. Luapi nga ni Dalen. Di pala ko mga minsyak, idi. Ano kasta, adanam namak? Idi, kuma. No inarim na kidi. Ngamitan, ano oy? Saanin, awanin, papemet, kadadan nubyok. Sino ko mo? Di mo ngayon amukit. Awantan mo ka. Oo. Tiltiliwan naglang saan, awan amok. Dinamag ko na the boyfriend mo no talagang adda. I love you, Sonia. Nagmisuot manong nemi. Tapig misuot ka. Usarin naklaing tapno. Maagasan tiyan yaman nga sakit nga marikrik na. Ti kayat mo siya mangagas ti sugat, ngayon palin dalin keng ka, kasta? Ano ako? Para sa tamol, nga siya ti mangagas tiyan yaman nga agurikor mo, nga gapuanan, iti panang ngisinakin ka, ti girlfriend mo. Huwag na uy. Mabaling ko. Lukas taman ti panang ipapa mo. Ito talaga amat. No saan kaya nagsina kinidalen, umay na kumangar pa siya rin. Kat saan na ta sinunubi ak? Ape ka orti dumana laki alaman. Mabalid naman ta pagsukutin ti dua. Saan ang matakasta? Una, na nag-stick ka kinidalen. Ngem di mo matam mo, nga malaksid ken ka, kat adabay sa bali ng boyfriend ni Dalin, dito toy. Sino ko? Nakurang lang amin. Hindi pa nag-saludsud mo. Kaya pa nagsiim mo. Kaya pepeso man ka saan de, tawan mang balingkon. Tawang ka mamitan kinitalen. Sige, anak ko nagbabayag. Kaya naibusan ni tatang mo, Jay. Ginatag ko para kay Kuana. Ang mga numaibus kat makita nagtupik at may sabang pagunanan to. Intulod na manong nemi ni Sonia Gingana Tirida o Tibalayda kinidada kami sa diyama nung kinulpek iti nanggal ti agsumbang na pingping na sa ko inamalan di kiti lips na Simeon ka ha naraban ako na kinibibig mo tinaktakaw mo at ang organas mo kung taktakawam palubos mo kami na yun iniggamak manin manong naming tinipang na. Nagkawit ka. Sabi ko, madam,
Saan nga mapunas? Tibara, ngayon batik ka rin bibig mo. Urid bugwam, mariknam to pala tibara na. Kat sabi ko madalay tati pambaram nga mga klod kanyak, Sonia. Naisa manong name nga nagawid kat nakita ni nanang tikinaragsak ko. Ana, napaklon mo nga dagos. Sambay nang, nga naramanak na ginibibig na. Ay, kasta. Itay itulod na sa Jairi daw. Ginulpe ko nga nagkamantib sumbari pimping na sa ako. Inamalan ti lips na. Magdosaan nakatinong pa. Ha, mata. Baka inulit mo. Hindi na batin kaya te ulitek. Jesus kaya't nasa uhin, madikan ka. Ano? Tando ko makinayat na nga naulit. Napariknaam ko man. Ano pa nagkunayon nang? Ay, maalamat lang. Padigatan na ka lang. Gagangit eta. Kasta kami nga babae kat. Saan kayo nga basta aklunen. Nang narunakit ni. Pagbalinim laing ni Sonia kas paracetamol. Tapos laing maagasan di sakit. Nga impaay na dikin ka nga dalen. Pinarigat nakmanong nemi ni Sonia. Gabutan na surok ka makatawin. At din doon nga tawen, manunemi nagsina kami kinidalen. Nga wano pulusen ni text, di sa kabirgis ka papel ni tawag awan. Nga di pagpindasan na manunemi inaklunak ni Sonia kalbasan tinasurok nga may sa nga tawen kat kastuon ni tiragsak. Oh, Sonia, kamuod dyan na. Amom, di ka kumakayat eh. Ngam nakaan-anos ka. Pinarigat na kid dito kas unay. Ti amok kat saan ka nga makaanos? Ti amok kat ti kas kabayag na kat ibawing mo ti sa bali. Nabanik-nik ka talaga. Ngano si katakayat kat napuno ka. Unay-unay Sonia. Isugyaman ak tinaklon na. Babaling ka ting araw din. Nga saan ko nga takawin, na itad mo nga mismo. Tiyan niya. Dagay di bibig mo. Adap ibibig ko na itad ko rin ka. Nga amalak. Nga kastoy. Nagimas. Oo, naimas ka ni Dalan. Haan. Ada. Madingas ang aw na. Sino? Idalen? Oo. Kung namitan ata sa among anobya. Aman. Mamati ako mga roommate. Daano sa kumati aman ng katawan. Aman. At daraman dyan kwa ng kwa. Kastan sa no at dapostiso na. Apa yung dapostiso ni Dalen? At damahisa. Kasta? Di mo kahit at dapostiso na? Haan? Apa yung ni bakit mo? Tali bagbagan. Talo nga bulanin manon na mi ti relasyon mi. Hindi may katlo nga bulan nga anibersaryo mi manunemi nagtulag kami ang sinarak kami tigid di baybay. Ngam saan nga jay bangka ni Lakay Daris tawamot tan manong. Idi naglayos inano din ti danong. Manunemi andan sa bali nga bangka nga kabarbaro nga nakasangat. Kasalag na kat awan ti simbalog iti day tangarabi. Ijay manong naming si magbat kami nga limugan kini Sonia. Iti ratar ti bangga manong naming dito ko nginokran ti beach towel. Dito nga naganda ni Sonia manong naming kat dito kumit manong naming nga rin bawal. Dito manong naming nagpapasak ka nga gek nga prus keng kuwana. At imi napupuutan no kasano nga naikat ti bagan anay mi. Dinegos ko isuna ka na ginagkakabarang agik itinatuma-dumabaset ti bagin. Manan na manong nemi kon kontrolen na ti asog ka na rin igaw-gawid na tirik na na. Managmet manong nemi nga adda nga mang parugso kanyak iti panang na manong nemi ti asog. Ipamurik na, Sonia. Ipamurik na. Simeon.
Sanan manon naming nga may gawit tirik na di addan iti baba ti ulo. Pungot-pungotin nakpagid din manon naming nga pastaray ingato na. Sanan to imamag manon naming di addak tumet manon naming nga kurikuran ti virgin pa ilang ruwangan ti kuweba. Addak manong naming ikutukot dito natirad nga paset ti dito. Ken ti perlas iti nga tuwan ti ruwangan ti langit. At damat manong naming nga dilpa-dilpata. Dil-dil-dilat. Kutimak. Pirit-piritak. Ken kagat-kagat. Simeon. Simeon. Naging gama nung nami nga inusata konti kuweba. Kaya talaga nga virgin, manon nami ni Sonia, akas iti ka na virgin idinidalen di damok nga kakaibda, damok katagikuan. Nagpapas kami ready nga rabi, manon nami tikit di baybay. Saka mala nagsinan, manon nami dagtarao kon ti manok, manggapon nga agmanawag iti lawag iti dayo. Sa ulitin. Di na impalagip manong nami kinimpagdar ti panagaramat ko iti kundog. Kahit na siguro manong nami nga masikukat. Tapno awan ton ti panagkit-kit ko once ngagsikog kat ikasar ko isugo. Anong nami andan na surok kat may sa kagudwa, may sakit gudwa nga tawen ti should be. Yung tiyag madla mo oray nga bagana nga masikog. Edi manong nami tanag dinamag dito lugar mi. Niludring kastaon iti tarayin na ngimay dito balay. Ay, Simeon! Pare. Kasang-sagpit mo? Wala pulutan da. Ada basta magagit kang tuno. Agpugpog. Ala, siya pay kadin dumapamahan iti 4 kantos. Sa sakto tagpugpog. Sa tanto uminom. Kabuta dadamag. Damagan niya. Ano damag? Ni Dalen, si Mang Peten si ka. Kung nakapalo na saan nga sumangpet, alat lang na, nagpudo nga nagpintas. Nung kasunod pintas na ini, napimpinas manita pare. Kadi, langanan pa kiti bakbak na, social. Kananya ko manood da. Mabalin mo ida pagrepitin. Tuloy kayo kini Sonia, agsinublanan kay kinidalen. Nagsako ang kamangarod nga iminom kini Ludring manon nami. Naibus min 4 kantos idagpin nakada kami. Idun lumaemak dito balay manon nami at dapala ni nanang. Damat sang sangun na. Ay, nagalisto kay nga nauman. Naibus min na. Kata kaya lang, di ba na boss? Tapay lang bati. Wala nga ito desisyon mo ba na? Nagsubliman ni ex mo. Ito studio ko na ni Lodring. Iso kaminti mo na nga nang ipadamag kang kakain. Ipadamag ko kumamat ng madamat ni Lodring. Nakita yung sunanan? Uwain, pimintas. Medyo limukmag. Adadang may bagay kang kuwana, kasi yung lukmag na. Kunamlandun niya. Nang, awan kami. Da kaming kinison niya. Ayam no makitam kas pagarigan, tagsublikan ka. Hindi mo ka di kayat. Kasano ko mapaya kayat ko? Kaya sa balimat lang ana, di imununa. Ninanang met. Basta, dalatakin ka ang baka mat no, ma-inlove ka nga dagos kini ni Dalen no makita misuna. Tinawagan na manon nami ni Sonia iti kabigatan na. O ana, naragsakan? Naragsakan manen? Abay, ano tayo magbagam? Sladya ka mo. Sonia, apay, ada ka dinaskan nga pagkapahanda? Si Mang Peten, jay nubiam. Nubiak idi, ex-kuitan. Kansang kong iba't patay. Saan ka rumagagimon kang kuwana? Nakita ko. Nalablabsat ba ng midi? Baka makita tilangan at tagat. Baka may lab ka sigon.
Sweetheart, hanggang agi mo na kasta. Apay kasta't mangig ko. Timang naman naman ka mangig ko kumaking ka kita. Sapay ko mata, saan nga subli ti dati panagayat mo ken kuana ko na muna. Sapay ko mata, tagtalinid ti panagayat mo kanyak. Ko saan ka saom? Nasla sa kwabay, di magindurturong kanyak. Talaga, ba't ako sa kayat mo, di ba? Saan kung ngurayan pa yung baga mga agsina ta? Siya kung di magibaga kang agsina ta? May anak ko, basta. Gabutan na sakit, doon si kantot magibagang agsina ta. Nasakit para kanyak no isinanak. Iso nga siya kung di magisina kang ka. Tapno sa alunan na saksakit. Bye-bye, nagsinatan. Kitam kadla ngaya. Mayat tumatla na dyan, madamdama ko, naktinakam ko. Si Maluga, kiriready nga aldaw, manong nemi kamalman na ni Dalen, tinang pasungad kanya. Isut imuna ng masdag, idibangka. Wow! Kung nagtupay nga mingket, nga nagasat ka, nga daag. At nakalapa ma. Owen, kumusta? Nakawat ka? Owen. Ay, mamaling ka di? Gumatangak? No, si Dayo lang. Hanggang gumatgatang, no, si Dayo lang. Uy. Kung may nakpasyaron no, Rabi, ala. Sabi ko man kung makapasyaron. Di ka mailo ka niya? Urahin ko na Rabi, ya? Agdi ko sakto. Uno, ada pa lang na di bangka ni Nakay Taris. Awanin. Adan sa Bali. Iso papapanami ka ni Sonia. Nisukat na ko ni Sonia. Sabi ko man, di ko isukat sa Bali. Mabaling kita tanto Rabi. Mahiliwag kang ka. Napimpinasak yung edi. Nalaplapan na edi. Uno nalaplapan na kita. Makalakakit din. Tani, umaribumbungan na kito may gumatang. Sige, dito lang tani, talo. Uray ka, Rabi. Jabalay, handi ito igiti bye-bye. Manong nemi di makadigusak. Tsak-libakin manong. Iti agdigdigusak imagine ni Dalen. Adada manong nemi nga rimumpi di kinibibig na. Iday ko akit, numabalin na kumakit. Arakupit nga dagos kumakit. Sa bali ni Dalen manong. Makagargari. Kasunang orden ni Sonia. Ni Sonia, kit insina na ako, di ba? Iso na mismo nag-insina kanya. Banag nga siya kumakayat kasjay. Imbas ko mga ayunan, imbas ko mga ad-ad nang ipakita na't sayat na kanya kasi matinaramid na. Insina nakid din. Pagtatakulak ko mga ron. Manong nemi rumwar sumbregak dito balay. Ilayat-layat ko ti mapanitigid ti baybay tapno. Ang mga no impay-pay ni Dalen manong nemi. Naguloray suna sa dyan. Ngam sa anak nga napan no dikat napanak manong nemi iti balay da Sonia. Ni Sonia tinangilukat 3 daw. Ano yung bagam? Tinakatibastrikin? Winayan naman ng nemi, tiri daw, simrekak, inrekap ko inlak, tiri daw, sa ko inarakop. So, habi ka siya. Will you marry me? Simeon, sino ko maka-order ako, Pek? Habi nga nasa mga napandinano ni Dalen sa Bikiti Baybay. Habi ko matanunek, aday jaya, da. Kinit-kita, sinipsiputa. Diba? Ako mo sa bali mabali na pagnaan no saan nga dito lauden ti balay mi. Namapan sa jay, ikit di ba nga magsinsin na rakan nyo, magnalamag na dito yun. Iso nga napalabas ko. Gusto na seksina ko na. Naka-sleeveless, naka-short. Dapat yung tuwalya kayong baklay na. Ururayan na ka, ingkan. Awan na sa bali nga matpatay ko na sa Hanson. Nasikaso niya. Jakon kaya't ti babae.
nga dan sa bali nga lalaki nga nakaraman kang kuwana. Oh, ang bali at napintas, nalapsat, nadalos, baka na imas ita nga kanam. Di pala sikat ka na. William Irene. Umianak. Ha? Umianak. Loko ka mga umianak. Padasin na rito kwartong umianak. Mamundo natatang kinahan ko imiyang ka. Eh di mayat. Tapno ibang ito natatang mo nga sa nga mabaling nga tita ikasar. Tapno ang kasartan. Kasano nga rin ni Dalen? Di ba am ni Dalen? Inaramin na kanya kini tinangisinahan niya. So, saan ko na kaya't peso na? Mangnamnama na, nuisot kaya't na. Awan sa bali nga patik ko na saan kaya kaso niya. Siksikalayan. Simeon. Ito yung nagtikwarto na itinabaw ti kama na manunemi. Dito kami nga nagpapas kinison niya. Ano ko tek manunemi bumalabala et iti panunot ko, imagination ko tila nga nidalen. Pasari isot sumuplot manunemi kasla bisituwek ngagagkan. Sa kung tumanin iwagsak ket nin tumanin na sunya nga madamang isot ar-ara ko peken agagkak iti sumiplot iti panunot. Ape ko mga sublyak pa iti nalpasen nga naglipat anang isukat kanya gini. Anya damok, ang mga nadanyawid na nga si Kugna. Baka bali na kapanigkutas. Hanapala sa pulo kini Sonia. Awanay na pulos. Awang pulos ti sa bali nga bimalaed ka na kami. Isong isot ikasar ko kunak. Wan manong. Nagpapas kami tinaytagagpat na katkabigatan na idiagriing kami nga rumuari ti kwarto manunemi at dandatatang kinanang na ngagurure ka na kami. Ay, nita kita sa na ito eh. Simeon Barok. Tatang, nanang, na yung magabigat nyo. Agad na, tawagan mo na, nagitinagandakin ka ta. Umaydan dito eh. Tapos no mapagsasalitaan tayo ang tikasaryo. Nilayang nanang ti baka umay, tatang. Amoy naman tang tikasasadin, tatang ko. Pambara ng tumatanda kasi ni kamagis na, ni Angkel. Tapos no, okay di amin. No, langarod din. Kahit kung nga dadaton kalpasan nga makapamigat tayo. Namasapol nga magsasalitaan tayo antis kalay sayo. Tadyak kayat. Nga dinamag nga imbiyang ka dito kalpasan na saan mo nga kalay sa tanak mo. Ha! Saan nga mabalik? Nagdinamag ganiti lugar mi manong name di ba nagkalay sa amin kabutan na tulagin. E di umay nakdanunan nga mismo ni Dalen dito balay. Nagtugtog. Tamok idi agad karuba lang. Manong ni ilokat ko nakikitutak. Dalen? Punto nga ni damag. Damagan niya. Naitutugan niya kasaryo kaya ni Sonia. Punto. Saan nga mabalin si Mio? Sikti mo na. Sikti first love mo. Sikti rumay kasar mo. I'm sorry. Hindi nakatipas trakin? Sige, sumnak ka. Hindi ang pagsarak ko manong nemi narakob na kinit. No mo na kitang malangab ko mati nabanglo na kin na kinalamuya ti kotis na kin inamalan lang ti kitilips ko manong ni apo no talaga ko mga intuyak ko intulok ko manong nemi talaga nagalisto ko mga sakruyek sa ako insarek iti silad ko awan idininanang manong nemi ni tatang laing ti kaduwak ngayon saan ko inaramid rimuk atak ket medyo indurong ko. Ika man, di mo kaya? Saan ko na kaya? Saan kang nibat patek? Jakon kaya tikas kang kamabae. Ngalisto ka lang di mangisukat kanya. Jakon kaya ti babae nga dan sa bali nga nakaraman kang kuwana. Get out. Ngam siya nagbalin ak to nga siya nga asawam. Agbalin ak to nga siya nga ina. Ngam sang kahitan. Kat sa mabaling nga sang matuloy ti kasarmi, kini Sonia. Huwag gayam. Umay kanto. Imbitado ka.
Imatandar nga paiso manon name ni Dalen, kredi nga kalay sami kinisonya. Yamawan tinaramidan na, no dinagsang-sangit. Kalpasan seremonya, nagalpas ti reception, manon name, kalpasan data, inyawid kun ni Sonya dito balay manong name. Wanda kami kini Sonya, tinagasawa imbes kini Dalen. Ay wanakon manong naglaglaonan ti lalaki nga mayat pa lang ti babae nga nangisukat kang kuana. Kalpasan nga da sa balimat nga talaga nga mas ipatpateg mo kana daon tulos kami suna. Nagunadan manong name da kami kini Sonya tinagkagasat. Saan kat ni Dalen ti kakasat ko. Dua dagiti bunga tayo na yatmi manong name ni Junior kasama tayong kini Jennifer. Ni Dalen manong name awam manin dito lugar mi. Diya kamot sigon di damag kat masukan-sukat manong name ti lalaki iti biyag. Alangarot kay sumat kinayat na. Maglagi din na saan nga kami nalagasawa. Baka no kami kat baka kinod tapos sa bali manong name nga lalaki di biyag na maliksid kami. So saan ka nagbabawi? Nga kami matlahin kini Sonya tinagkatuluyan. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong name ka nagyaman naklaunay iti anos mo nga nangibasa ket sabi ko matadamat na ibatig nga adal liwliwagan pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya more power to your program ano ken kantos. Tuoy nga tagyaman nga pagayam mo Simeon. Thank you Simeon tingga pa nagibura ti pagkasalitaan. Thank you mat kada kita nagbuya. Salamat ka na kayo.